Hi guys! Today, tuturuan ko naman kayong gumawa ng masarap na white bean salad. Gusto nyo bang matutuhang gawin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo. Tara, magsimula na tayo. So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong white beans, cherry tomatoes, cucumber, parsley, white onions, olive oil, lemon juice, at saka ng salt. So guys, sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin ang ating white beans, cherry tomatoes, cucumber, parsley, at saka yung ating white onions. At pagkatapos, lalagyan na natin ito ng asin, lemon juice, at saka ng olive oil. Then, haluin lang natin itong mabuti. At pagkatapos ng mga ilang minutong paggawa natin ng ating masarap na white bean salad, pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na white bean salad. Bon appetit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito. I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!